Damiana. Nung panahon na wala pa si Kuya Bal, may nagmamalasakit pa dyan? Kami pong kapitbahay. Tapos yung ibig kami pong kapitbahay. Shout out po sa mga kalingap natin dyan sa manig ng lugar kayo. Subscribe niyo po si Kalampitos TV. Salamat. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Belda. Sige po. Subscribe ninyo. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito, papag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Tulad ng pagsinig ng Pwede may interview? Pwede kayo may interview? Gawa na ako sa service daw. Ano po, si Lola Damiana po laging lumalabas dyan. Ay, minsan po pag may time po siyang lalabas na po niya mag... May sinasamahan naman. Opo, ng mga po. Okay naman yung trato sa kanya. Katulad nagdalaw naman si Sir Bal, masaya ka. Masaya na naman. Ano. Pero po doon sa iba... Ba't sabi ni Raimundo parang na, lumalala daw si Lola Damiana pag yung sakit nila pag napunta sa Kuya Bal? sabi lang po. Sabi lang na. Pag may time po na ang ano mga po ang sabi ng side na tayo, pabago-bago po ang takbo ng isip ang... Ay, oo, tama nga Mga yun. po, may dead na. Napapanood mo pala sa video, ano? Opo, hindi lang po kahit po noon pa man na hindi pa man dumating si Sir Bal, ganyan na nga po yun. Si Jebern po, pag nakikita po namin Eh, si Raimundo, nagmamalasakit. minsan po tinitix ko siya, may time po malayong area niya nga po. Ah. Sila po siya nga prakaton po, sabi ko pa, di kailangan ko umuwi dito. Minsan nga po. Ibig sabihin, napapabayaan talaga, ano? May time nung talaga, naano si nanay, kasi ayaw man po niya na may kasama. Minsan po, biyabantay po. Gusto niya solo lang siya. Nagagalit siya. Kahit pa po masyado sa una nung anak ni Pad, ay ano yun talaga. Pero nanay, Apo. kasama pa yun sa Ito na, Salamat, sir. Pinsan niyo po ba si, si Lola Damiana? Po, kumbaga po yung bunso. Kayo nagmamalasakit sa kanya? Opo, kapitay. Kumparihin ko po ba? Di kilala mo si Kagawad, Team Kagawad. Sino po Yung nagturo diyan kay Lola Damiana para tulungan. Ay, hindi po. Nung basta po napansin namin, nung ito na si Sir Bal ang nagpupunta-punta dito. Kasi dati po sa highway daw po yung nakita si nanay. Oo nga, ano? Eh kami naman po, lagi man po kami nanonood ng mga konti kung sino nagbablog-blog ang nagpo-post. Natutuwa po kami at may mga natutulungan simula po ng mga pandemic. Tama po. Eh sabi namin, bakit baga dito sa atin walang magpasyal ng isa man lang na vlogger ganyan, na tulungan talaga yung nararapan tulungan. Ngayon, sobrang layo ng ano. Po, ang suggest ko nga, sabi ko nga, pinag-play ko nga, maservo sa kami ng anak ko na at minsan po napunta sa bahay din namin. Tuloy. Ay di, may time po yung sabi ko, ano kaya na, sana may maggintong ano po, angel. Puso, Opo. Si Kuya Bal na yun. Opo, yun na nga po si Sir Bal. Dumagsa na yun. Kaya papasalamat po kami, hindi lang si Sir Bal. Dumagsa na yung maraming tulong. Marami na. Saka po yung sa anak na rin niya. Dahil ang gusto po namin, mga complete sila dyan. Pero hindi man tinututulan ni Raimundo na pumunta dyan si Kuya Bal. Hindi man. Hindi naman po, siyempre po, excuse me, sa may iba pong nagbabas-baga, tarares na baga po kayo, Ayun. kasi sabing hanap buhay yan, Oo. tulong nyo. Sa iba, ang iisipin ganun. Hanap buhay, ano? Opo, para po sa amin, gusto namin, kung Tulong. magtulong, yun na nga po, tulong na lang nang wala na pong alitan. Ano nga pangalan niya, Nay? Melissa po. Ah, Sila lang, Ate para sa kanila Mel- lang po yun, hindi sa amin eh. Oo Kasi nga. ang gusto po namin, pag napaayos sila, matutuwa po kami. Kasi po, kumbaga, kung hindi sa inyo, hindi na gandang sitwasyon ni nanay. Paano, Nay? Salamat sa informasyon. Si Kalampitos nga pala. Nakasama ni Kuya Bal. Salamat. Thank you rin. Ito mga kalingap yung daan papunta kay sa bahay ni Lola Damiana. Mga kalingap, ayan si Brother Engineer Agul. Ano sabi? Behind the scene na daw. Ayan. Sa mga nakakamiss po kay Lola Damiana. Nawala na pa yung karatula dito. Engineer, wala na yung karatula dyan. Tinanggal nila, no? O tinanggal na po yung dating karatula dito. Yung pasasalamat kay Kuya Bal. Hindi ko alam kung bakit. Ay, tinanggal. Tinanggal na yung ano.
Yung thank you Kuya Bal. Naalala ko pa yun. Sino kayo nagtanggal? Ay mga kalingap. Ang ko ng asawa. Ay, sa Kirimundo yun. Nung magkahit po ako sa kanya, sinabihan ko ng Kay Kirimundo naman yung Sa kanya po yung ano na yun, yung buntis na. Nasabihan ko po yan. Eh, naman ba ako, mamaya po ako din dito, sa Rimando. Oh. Ako topic po dito. Mamatay na po. may nagsabi nga sa akin, baka raw kayo magsiguro na kung dalawa pag lapit ang bahay ninyo. Ay, hindi po sa akin. Ako po ang masusunod din sila. Kasi ako, panganay siyempre. Hindi sila makakasawa sa akin kasi yan. Sinabihan ko yan sila. Mas kaya matindaan yan. Nandun ba si Mami mo nandyan? Gising na? Gising na. Oo, gising na. Mga kalingap. Gising na si Noah. Hindi, kasi yung masu... Ayan, mga kalingap. Kaya, nakarating na rin pati dito kanina. Nakita ko lang itong umaga kanina sa ano. Sa, pangalan, Magang. Ay, sa preview ano. Sipag talaga to si ano. Yung, si Ruel. Ito, si Ruel Malalag naman to. Ito si Ruel. Ruel Bina Morales. Ay, Ruel Morales lang pala. Okay naman. Pag pagod, dapat may dala kang extra ano. Kahit damit lang. Laron ka pala? Nagsama-sama ka lang sa kanila? Ayos wag ano. Ayun. Nasa yung asawa mo? Sino babantay doon? Pamilya mo? Ang asawa ko po nagbabantay doon kay nanay ngayon, tapos yung kapatid ko. Kay Nanay Rupina. Ang katulong ko, si Landa. Wala pa akong maibigay sa kanyang tira. Sino si Landa? Oo. Yun na. Katulong mo yun? Oo. Landa palito. Landa, tawag ka ng nanay mo. Palito. Binukpang kita, ikaw ang katulong ko. Ikaw ang mabibigyan rin ng tira. Palito ay pakilala ka. Kilala ka daw. Oo, kato niya ang katulong ko. Wala akong mawag. Kuya Bal. Oy, ikaw pala si Landa. Oo. Katulong mo yan ay. Oo. Magkano sweldo dyan? Bago pa lang na ako yan, ang bigay ko, di man siya hiram. 15 pesos. Pagkabayo natin ba? Bigyan mo ng 15 pesos. Wala. Nay. May ginalanda sa wala. Oh, bigyan mo 15 pesos oh. Landa. Ito niya, bigyan mo. Sukli pa. Kanya. Oh. Sagapin mo na. Sagapin mo na. Sagapin mo na. Sagapin niya kay. Sige mo daw ang 15. Sige na. Oh, may pera ka pa oh. Magbiling ginamos. Oh. Ganda. Ganda. Oh, kasi medyo. Iiyak na eh. Sigurado niya na po ay bagong gising lang. Hila ko, hinukot naman. Hinukot ang pera mo. Oo. Sinagdukot. Inubos.
Ha? Inubos kinuha. Sino nagkuha? Oo. May nagkuha sa pira mo? Inubos. Ay, oo. Kaya naglabanan kami kanina. Sabi ko, ako yan pera. Wala sila malamon daw. Tama-tamad. Yun lang. Kasama mo yan. Mga NPA yan. Ha? Mga NPA. Kilala mo yan, hindi. Ano, may meeting tayo. May meeting. Malapit ang eleksyon. Walang meeting. Wala. Baka gobernador. Ha? Gobernador. Oo. Yung babae. Ayun, matapos. Yan po si Lola Damiana po, mga kalingap. Kung gising po, di pa kumakain. La, gutom ka na, di pa. Saan tinapay dyan? Yung tinapay ba ng bilog? Wala? Di dala? Ha? Saan yung tinapay dyan na bilog na binili ko? Ano? Hindi dinala. La, para gumaling ang ubo mo, may sakit ka ata, sipon. Ha? May sakit si Lola, may sipon. Si Lola Daming. Ayan po mga kalingap. Ay sa ating 8,536 viewers po, magandang araw sa ating lahat. Babae. Ayun. Mamaya. Yun o. Ang dami nito oh. Ano ito? Mula. Sibuyas. Ano yan? Ilang taon ka na Lola Daming? Ilang taon na po kayo? Utsang sa. Ilan po ang birthday niyo po? Figueredos. Malapit na. Malapit na po. Malito tayo manok, baboy, litson sa birthday mo. Ano lang, gusto mo lang ng litson sa birthday mo? Ito pa oh. Grabe si Lola Daming, daming fans mo ano po. Maraming fans si Lola Daming. Maraming nanonood. 8,815 po. Shoutout po sa ating lahat. Oy, kay Lia. Shoutout. Maraming salamat po sa pakulay. Sino katulong mo dito la? Tulong. Si Nanda? Anong trabaho ni Nanda? Minsan kami isa sirasin kami so wala din sa tuwa po tatambal ko rin din sirasan ka Dapat araw na paano po? Araw na ba ni Nanda para hindi ko na kaninabahan? ba't sinambal ko ngayon ka na Ay, shoutout po sa ating lahat ng mga kalingap, mga viewers tayong siyempre kay Kapiso Mix TV, madalang shoutout, Romel, Almonel, Rocky Usman, Heidi Pintiras, Rico Supere. Kaibigan, ngayon po ay araw po ng Martes. 27 po ngayon mga kalingap, July 27 po. At tayo po dito po sa bahay dito na po. So, ang unang araw po na nagawa yung bahay po ni Bernie. Nagawa ang unang araw po na nagawa po yung bahay ni Bernie. Ay, maraming salamat po kay Bayo po na graphics na vlog. Salamat po sa inyo. Mexico vlog. Salamat po sa kay Mexico vlog. Kay Buti. Kumakanta. Kay Lobby TV, kay Red Dovino.
hingkay natin yung vlog. Siya po kay Tulong sa Marita. Kasi po si Gabi TV 143. Kay Kabisnes. Ay, Nay. Hindi si Kabisnes. May dalang panahi. Sino? Kabisnes, may dalang panahi. Ito oh. Mani? Panahi, yung makina, pantahi. Ito. Oh, kumusta raw? Nay, yan oh. Nay, si Kabisnes to oh, yan oh. Oh. Sakay na rin. Kaya nga, mag-bless ako sa iyo. May kaya niyo pa manahi. Malamig. Hindi po manahi. Wala yung Manahi daw po, manahi. marunong ba kayo noon? Nananahi po ba kayo dati? Oo talaga. Ano kinatahi niyo po dati? Ano na? Pero marunong kayong manahi. Marunong kayong mag-manahi. Ginagamit niyo yung araw mga kapitnes. Diba yung ipadyak pa. Ipadyak. Oo. Ano, pinapadyak ka ng gano'n. Para may libangan ka rito, pang gawa-gawa mo ng Hindi kaya, ano pangalan ng kasama niya rito? Landa. Yun, si Ate Langda, pwede rin magpatayo niya sa kanya. No? Okay ba, Oh. May nanay. Oh, may tinapay, Nay. Ano sa iyo, tinapay. Tinapay. Mo yan? Oh, masarap yan. Masarap yan. Hindi mo lang dala ko. Hindi pa siya mapanin. Ay, hindi. Hindi mapanis kayo bago bili lang yan. Ito mapanis yan na isang taon. Ang isang taon. Oh. Ay wala na lasa yun. Kakainin mo na. Nanay, yung tinapay, kakainin mo, ha? Nay, sige business po yan. Mayaman po yan, Nay. Maraming pera yan. Ito, ay mayaman ka pala. Mayaman yan. Mayaman lang sa kaibigan ko, mayaman sa kaibigan. Ang tawag nila sa akin, si Pirador. Gobernador Iscaria. Hindi, Pirador. May gobernador, merong mayor, ako si Pirador. Bumibira ako. Nakakatuwa naman kayo ito. Di ba yung naalala mo yung ng araw, yung pinatagya ka na gano'n? Gusto mo ba yun? Tantahe? Oo. Po doon sa akin, binigay bigas. Sila lang po sa akin, yung dito pinalo sa bahay. Kaya ayaw ko naman sanang kunin, kaya nga ako sa sponsor ko dito kay Kuya Bal. Yun lang, iniwan nila yung bigas na lang po ang iniwan nila. Sa bahay. Mabuti naman po at nababantayan nyo na si Lola Damiana, ano? Opo. Kasi wala na talagang susong babantay dyan. Yung taga dinabihan ko na po yung sa bayan na magpunta dito. At kaya bayan nagpapatuloy pagpunta dito. Yung kapatid ko po ayaw po makipagharap sa amin, nahihiya. Sinong kapatid? Si Raimundo. Nandyan? Wala dyan, nasa bayan. Ay, alam niya may pupunta rito. Tatawagan ko po. Tatawagan niya si Raimundo, alam mo kung Kausapin mo ito. Kausapin mo. Para wala sa'yo matabi. Ha? Ay, ito balik. Ay, kung ayaw mo, ay bahala ka. Ay, sila ba talaga nag-obligasyon yan, hindi man kayo? Bahala ka kung ayaw mo. Ayaw mo magharap sa kagkawanan, patagong-tagong ka dyan. Ano man yun? Sama kayo. Kung kayo marunong magharap ng tao,
puro ako. Parating ng oras, magagayot kayo sa akin. Kung gano'n. Kausapin mo sila. Ang ganda ng payo sa iyo. Ayong paniwalaan. Kasi sumama sa mga hindi ba nga po na ano, vlogger. Kasi yan, nasa iyo yan. Kalinga po siya kalimutan support. Ito, tuloy-tuloy na itong pagtulong ito ni Val Santos. Hindi kanya ano. Alam mo si Val Santos, hindi pira-pira ang binibigay dito pagkain. La. Bye-bye, Lola. Sige po, mapunta na kami, La. La, Mapunta na kami. Ah, uuwi na po kami. oh. Salamat po. Salamat. Bye-bye po, ingat. Ingat kayo dito, Lola, ha? Okay, bye-bye, La. Yan, salamat po. Dadala kami ulit sa'yo. Bye-bye, Lola. Damian. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda.